Martin! Oy! No, oy, tawagin mo ko. Martin! Oh, Stan! Alam mo, ang dami nating ginawang videos about the Geely Coolray, pero ngayon ko lang nalaman na wala pa pala tayong full review tungkol dito. Wala pa ba? Oo. Hindi mo alam? Ikaw yung editor? Oo nga, no? May quick look, Mm. kumparo, at kung ano pang video. Pero full review, wala pa. Oo nga, ano? Buti naisip mo yan. Pero huwag ka mag-alala kasi ang Geely may bagong pasabog para sa ating lahat. Bakit kanyo? Kasi Mm. ang best-selling vehicle ng Geely, ang Coolray, na talaga namang napakasikat, ay may bagong kulay. Okay. Alam mo, yun yung bagong kulay. Oo. Ano? Sunburst Gold na kumikinang-kinang pa. Kaya nga ako naka-shades eh. Nasisilaw ako. Yung pala yung kaya ka naka-shades. Oo. Oh, pero bago ang lahat, Mm. don't forget to like and subscribe to Phil Coches YouTube channel. Click the bell icon for updates para lagi kayong una sa videos namin. Ang target natin na subscribers, 300,000 subscribers before the end of the year. May pag-asa pa. Oo. Oo, kaya mag-subscribe na kayo. Check out Phil Coches Hot Promos, hindi Hot Promo Girls ha, sa philcoche.com's website. Promo. So, Oh. paano ba yan? Sige, Simulan na natin tong Sunburst Yellow. Sunburst Gold. Gold. Ito. Kotse ba? Phil Kotse na. Oo nga pala, bago magkalimutan, may isa pang kulay ang Coolray. Yung Cloud Blue. Well, tama ka dyan, no? Yung Coolray Cloud Blue ay exclusive sa Comfort and Premium variants. Ba? Na- Teka lang, parang unan yun ah. Comfort and Premium. Oo nga, oo. Parang unan yun. Oo. Oh, teka lang, ha? Samantala, itong Sunburst Gold ay exclusive sa Coolray Sport Limited. Ah. Malinaw, ah? Mabalik tayo. The exterior looks almost the same as the regular Coolray Sport variant. Pero since this is a limited variant, may subtle yet distinctive differences pa rin na na-discuss na namin before pero i-discuss namin uli ngayon. Sa harap, walang pinagkaiba itong Coolray Sport Limited compared sa regular version. It still has the same following features: expanding Cosmos grille with red accent, LED headlights, LED daytime running lights, LED fog lamps, angular grille, tsaka lip spoiler. Yes, walang pinagkaiba. Pag tinignan mo sa harap, sabi nga naman nila, if it ain't broke, don't fix it. Why fix it? Hindi don't fix it. Ano ba? Oo. If it ain't, don't, ano? Why fix it? Pero ano masasabi mo dito sa Sunburst Gold na kulay? Ako gusto ko siya, lalo na pag tingnan mo sa harap. Alam mo bakit stand? Kasi nagsa-stand out yung character lines dito sa hood. Tsaka mas na-emphasize yung kanyang angular bumper. Tsaka pag nasinaga ng araw, kita mo naman. Ako mas type ko yung parang bright yellow na kulay sana. Yun ang ine-expect ko nung sinabing Sunburst Gold. Hindi ko na-expect na literal na gold. Oo. Kasi baka mapagkamalang gold bar. Sa akin, bright yellow, tsaka pang millennial, alam mo naman. Tsaka yung Coolray itself naman, Stan, head turner talaga yan. Tapos nagkaroon pa ng gantong kulay na special color, di lalong lilingunin ang tao. So stiff neck abot nila. Sige, tatry ko tatry sige. ko. Pare, nasilaw ako, pare. Wow. Ibang klase talaga Oo. arrive nito. Ganyan palalingon mo, no? Oo, parang Titig. grabe, nagulat ako. Oo. Sa makina, meron pa ring 1.5-liter 3-cylinder turbocharged gasoline engine with 177 horsepower and 255 Nm of torque. The engine is connected to a 7-speed wet dual-clutch transmission. Oh, wag kang hihirit, ha? Wala mo ako sinasabi. Oh, ibig sabihin, yung power output niya, same-same na rin. Pero, hindi ibig sabihin puro forma lang itong bagong sasakyan na to. Pagdating naman sa fuel consumption, nakakuha kami ng 7 to 8 kilometers per liter while driving it around the city at an average speed of 10 to 20 kilometers per hour. Tapos sa open highway, we were able to get 18 kilometers per liter while driving it at an average speed of 90 kilometers per hour. Pero wag natin kakalimutan, kahit anong kulay pa nitong Geely Coolray na to, may remote start engine. Oo, tama ka dyan. Para pwede mo nang palamigin yung loob bago ka pa pumasok. Ready na. Pagpasok.
Dito tayo magkakaalaman kung Sport Limited ang Cool Ray mo. Kasi, ang Cool Ray Sport Limited is fitted with a variant-exclusive 18-inch gloss black alloy wheels. Unless aftermarket yung nakakabit na gulong, itong variant lang ng Cool Ray ang merong black rims. Oh, disc brake sa harap at likod with red caliper. Oo, at ako, no? Para sa akin, Stan, gusto ko yung design ng gloss black rims na to, no? Kasi it goes well dun sa yellow gold color nung Cool Ray na to. Ikaw ba? Anong ano mo? Gusto ko. Alam mo bakit? Bakit? Gusto ko trip ko Wala tayong basagan ng trip. Kaya kayo mga Phil Kotse viewers, huwag niyo ipilit sa iba yung mga type ninyo. Ako gusto ko to Kanya-kanya tayo ng taste. Beauty is in the eye of the... Tiger. Hindi. Person. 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 Kala ko Oo. Ikaw talaga. Eye of Beholder! the Person. Person. Sige. Oo. By Stanley Chi yun Beauty is in the eye of the person. Sige, pagbigyan na natin. It's 40 sporty. Aside from the gloss black alloy wheels, same pa rin itong side profile nitong Geely Cool Ray Sport Limited. It has the same sharp character lines, pati athletic stance. Makikita pa rin ang black cladding sa wheel arches, pati sa lower part ng door panels. Syempre, meron pa rin power folding mirrors with turn signals, roof rail, two-tone exterior which is similar to the Cool Ray Sport trim. Sa dimensions naman, the Cool Ray, kahit anong variant pa yan, is still 4,330mm long, 1,795mm wide, at 1,609mm tall. Meron din itong wheelbase na 2,600mm long. At ground clearance na 196mm high. Dami bang numbers? Well, for the full specs of the Geely Cool Ray, punta lang kayo sa philkotse.com's car guide section. Gusto ko talaga tong gilid ng Cool Ray. Kahit anong variant, kahit anong kulay, mukhang mabilis kahit nakahinto. Bah, ganda observation yan ha. Kamu nakuha yan? Ako lang, bakit? Kala ko sabi ni Jake. Hindi. Pag si Jacob, sasabihin niya, may 3 character lines na mukhang mabilis kahit nakahinto. Yun ang sasabihin nun. 1, 2, 3. Oo, ganun. Ganun yun. Same pa rin ang design nitong likod ng Geely Cool Ray Sport Limited. May LED taillights, meron tayong quad exhaust pipes saka diffuser. Meron pa rin tayong rear spoiler, no, na gaya nga na sabi ni Stanley, parang lagaya ng bagong hugas na plato. Wait, sinabi ko yun? Oo. Uy, hindi Sinabi niya yun. Martin yun, si Siya. Martin. Pero in all seriousness, nakakadagdag talaga sa athletic design itong rear spoiler. Mukhang mabilis kahit nakahinto pati yung likod. No? Brum brum! At syempre, dahil Geely Cool Ray Sport Limited na Sunburst Gold color ito, meron din itong Power Tailgate! Power Tailgate! Power Tailgate! May height memory function itong Geely Cool Ray Sport Limited. Kung gusto nyo mapanood kung paano ko ginawa, panoorin nyo yung ginawa ko dun sa quick look ng gray version nito. Stan, paano naman ako? Andito na ako Baka pwede mo akong turuan. Di mo alam? Ang dali-dali lang. Ikaw yung editor, tapos ako magtuturo sa'yo. Kaganda-ganda kong lalaki, ginaganto nyo ako Turo lang naman. Ayan, nangyari, ito gusto mo height, ganyan. Okay. Click mo lang. Yan. Tumunog. O di, sasarado mo na. Pinrogram ko na ganun ang height. Okay. So, pag binuksan natin, kita mo? Aba, matindi, nga. Yan, ganyan ka-high-tech yung Geely's Cool Ray Sport Limited na to. Oo. Now you know. Yes, now I know. And Salamat. knowing is half the battle. Yes, senpai. And the other half battle is, kung mapapansin nyo, yung trunk space niya, maluwag pa rin. Tsaka marami ka pa rin malalagay kasi it has 300 liters of space. Talaga? Oo. Sige nga, pumasok ka. Tingnan natin kung talaga maluwag. Hindi, pakita na lang paano mabalik sa dati. Pasok ka para tingnan natin kung maluwag. Tingnan nga natin paano. Pumasok ka. Ayan, pumasok ka. Inside the Cool Ray Sport. Wala remedios, baka naman. Inside the Geely Cool Ray Sport Limited, same pa rin compared dun sa other variants. Kung pareho lang pala, ba't pa natin ginawa to? Kasi nga, wala pa tayong full review ng Cool Ray, di ba? Oo nga pala. Tsaka medyo nakakasilaw. Modern-looking, clutter-free dashboard at may mga brushed aluminum accents. The interior also has a dark cabin with a two-tone theme. Engine push-start button, flat-bottom steering wheel wrapped in leather. Steering wheel is integrated with several buttons such as the cruise control. Alam mo, Stan, may tama ka no? Ha? Ako? Oo. Tama. Tama yung sinabi mo kanina. Linawin mo. Oo. Kasi isa naman yun talaga sa mga gusto ng tao dito sa Cool Ray, yung modern cabin. Pero totoo lang, may tama tong taong. May sinasabi ka, Brad? Wala. Ang sinasabi ko,
Lalong-lalo na yung digital instrument cluster na nagbabago yung interface per drive mode. Tapos meron din tong 10.25-inch infotainment touchscreen with QD-Link. No Apple CarPlay and Android Auto ito pero meron tayong 360-degree panoramic camera na may 3D view. Automatic aircon, electronic gear shifter, electronic parking brake, automated parking assist, at 6-way power adjustable seats for the driver. Manual nga lang for the front passenger. Ang ganda talaga dito, biro mo yung feel. Leather. Oh. Ang sarap himasin. Ay, oo. Hawakan. Pisil-pisilin. Ito ang dulas. Na-brush Tapos yung upuan, no? Ganda ng support sa likod. Tsaka yung side bolster, ano masasabi mo dyan? Ganda. Maganda. Maganda. Bakit? Alam mo bakit? Hindi, bakit? Maganda eh. Gusto ko eh. Type ko eh. Pakay mo, ha? Pero in all seriousness, guys, maganda yung support sa likod ng upuan na to. Tsaka yung sa side support niyan para hindi ka masyado tatapon-tapon pagka... Oo nga, oh. Nag-ano? Ready na, oh. Kita mo. Yan. At eto pa, guys, habang nag-enjoy si Stan doon, etong Coolray variant lang na to ang merong seat ventilation feature. No, para nga mas mapalamig yung ilalim ng puwet mo pagka Hindi iwan ilalim mo ng sa puwet. bilad na araw. Hindi ilalim ng puwet. Ano? Di ba nga, di ka nanonood nung quick look ko, sabi ko, pampalamig ng bike. Malamig. Hindi mainit ang inyong mga... Punk! Pampalamig daw ng bike. Punk! Biniblip naman yan. Oh, ito mag-alala, hindi tayo madidemonetize. May tama talaga to. Alam naman natin, i-blip yan. Oo nga. Alam naman tayo mag-self-regulate or sensor natin sarili natin. Bagay, tayo na Bigyan nga natin ng nag-review trabaho. no? Oo, bigyan natin trabaho yung editor, sila Nuki. Yan, blip, blip, blip. Punk! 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 Ganun ka. Uy, easy. Teka, parang nangangawit ka. Hindi na yung masasensor ng editor natin. Lakjo lang, lakjo. Oh, ikaw kasi, magang-maga eh. Huwag naman ganun. Dito sa likod, two-tone pa rin. Maganda, tsaka wala siyang rear aircon vents, pero may USB port. Tsaka parang may hangin na dumadaloy dito sa ilalim. Oo, pero hindi, subtle lang. Oo. Tapos yung legroom, okay naman sa akin. Bilang ako, 5'5 ako. Okay, maluwag. Sa'yo, Bastan? Ako 5'6". Maluwag rin. Maluwag din. Oo, pag in-adjust pa yung nasa harapan, mas luluwag pa. Pero yan yung normal na positions ng mga driver natin tsaka ng pasahero sa harap. Dito sa likod, kasya 3. Pero gaya ng lagi nating sinasabi, better kung dalawa lang kayong upo dito. Oo, maximum comfort. Tsaka ito pa, meron tayong center armrest na pull-out with cup holders. Tapos ito pa, huwag natin kakalimutan to kasi isa sa mga additions sa Coolray Sport Limited trim yung updated cover ng sunroof. Kaso walang cover. Ito. Yan, kaya ganyan para mapakita. Yan, itim na. Itim. Tapos kung ma-feel nyo, mas makapal. Hindi na siya ganun kanipis gaya nung sa luma. Oo, mas madilim na. Oo. Ready. Tsaka mas maganda ang mas maganda ang deflect sa init. Yan, bukod sa ready. Hindi, tsaka pagka gusto mo makatulog, mas makakatulog ka, hindi ka masisigawan ng araw. Ang masisinagan ng araw mo, Wala kami masyado alam sa filmmaking, pero black deflects light. Black is beautiful. Black is... A many splendor thing. At alam nyo, pag na-experience nyo yung comfort ng may black headliner, masasabi nyo, once you go black, you'll never go back. For safety, the Coolray Sport Limited Sunburst Gold comes with driver passenger airbags, front row side airbags, side curtain airbags, anti-lock braking system with electronic brake force distribution, traction and stability control, hill start assist, hill descent control, muzzle control. Hindi pala. Hindi lang yan. Meron din siyang 360-degree camera, parking sensors, tire pressure monitoring system, blind spot detection, at keyless entry. We're now driving the Coolray Sport Limited. Gaya nga nasabi namin kanina, walang power upgrades na binigay dito sa variant na to. Cosmetic tsaka yung mga power tailgate yung bago sa trim na ito. So, it drives like the same Coolray na ibang variant. So, in that sense, ang una ko na-appreciate dito is yung kanyang steering feel. Bakit? Magaan siya in a sense na hindi ka mangangawit, lalo na pa nagda-drive ka sa city, Beneficial siya doon kasi pag kailangan mo maniobra or mag-park sa tight spaces. Pero for me, it's a bit too light. Parang masyado siyang magaan, pero it's not a problem kasi precise naman yung steering input at may enough feedback siya sa'yo para bigyan ka ng confidence when you're tackling tight turns. Tapos isa pa maganda dito, Stan, yung kanyang suspension. Kung napansin mo dyan sa likod, ang suspension nito is na-absorb niya yung impacts ng karsada ng mabuti.
Di ba? Oo. Oo. Actually, very comfortable yung sakay dito sa likod. Mhm. Ito, takbong pogi pa lang to. Gaano Oo. kabilis? Mga 40. No? Oo. Takbong pogi lang yan. Subukan mo nga yung takbong Konting speed. nagmamadali dahil late na. Mga 80. Hindi naman ayos 80. pa rin eh. Di ba? Oo. Ayos pa rin, Yeah. 80. Di ba? Sige, bagalan mong konti. Disclaimer, di kami nag-80. O, di ba? Tama ka doon, Stan, no? Pati dito sa harap yung absorption ng sasakyan na to ng mga uneven roads, potholes, maganda. Yes, nadadama mo, pero nami-minimize niya yung impact, yung pagiging harsh, nagiging bearable. Kaya naman, okay to kung balak mong gamitin sa daily city driving. Oo, bearable. It means upuable. Oo, Oo. tama ka dyan. Upuable and comfortable. Oo. Oo. Tsaka isa pa maganda dito is yung NVH, yung noise, vibration, and harshness. Na, kept in check Na siya, kumbaga, maganda yung pagkakasuppress ng mga outside noise, pati nung mga vibration sa daan. Kaya nga maganda yung suspension, di ba? At note ko lang din, yung NVH na yan, na-minimize niya yung tunog ng engine kasi this is a 3-cylinder car. Meron tong 3-cylinder engine. Kaya sa low revs, pag standstill, pag nag-accelerate ka, medyo may maririnig kang grunt or parang ingit nung makina kasi nga 3-cylinder siya. Pero hindi siya to the point na nakakairita. Sakto lang. Kasi tapos yan, pagka nag-increase ka na ng speed, mapiplay out ng makina, okay na. Sakto na yung tunog. Hindi na masyado malakas yung sound na yun. But then again, suppress siya. Hindi siya nakakairita. At alam mo, Martin, Yes. speaking of NVH, may laban ng Golden State, di ba? Ngayon, ang alam ko lang, Global Port Ay, PBA yun eh. O, iba yun. Pero, eto ang ganda nung isolation niya kasi kahit nakabukas yung sa sunroof niya, hindi naka-cover yung headliner, maganda pa rin at hindi maingay. Oo. May motor kanina dumaan sa tabi natin. Hindi mo naririnig yung nasa Oo. labas di ba? Oo. Siguro kung may sumaklolo sa labas, di mo rin maririnig. Ayun lang. Kaya kailangan alert ka lagi. Hindi, huwag mo papansinin, dire-diretso lang tayo. Sige, pero alert lagi. Oo. Pero ito talaga for me, yung pinaka-standout feature nitong Geely Coolray, yung power delivery niya. Yung turbocharged engine niya, huwag niyang ismulin dahil talagang it packs a lot of power. Hindi naman sa nag-e-exage ako Pero for this car, pagka naka-standstill ka, ang ganda ng acceleration mo, ang ganda ng bigay ng power niya, even pagka naka-normal drive mode ka. Pero syempre, Stan, medyo magiging sluggish yung acceleration mo pag naka-eco mode ka. Kaya nga eco, Oo. di ba? Para maging fuel efficient yung drive mo. Pero it packs a lot of power, ha? Yes, May pack na, may power pa. Oo. Pack power. Mm. Oo, di ba? Tapos may sport mode din to in case you want a more performance-oriented or more palo driving. Tapos may paddle shifters din para talagang in control ka. Racer boy. O dali. Pero Stan, kahit pinagmamadali mo ako, tatanungin pa rin kita. Pansin mo, kanina pa tayo paikot-ikot sa quadrant bilisan na mo, to. bilisan mo, dali. Teka lang Ano? Kamusta yung swaying mo dyan sa likod? Yung body roll mo dyan sa likod? Okay ba? Bagalan mo naman, pare. Alam mo, komportable pa rin. Kahit yung side to side na, okay pa rin. Oo, walang problema. Bearable. Yung takbong pogi lang, pare. Oo, hindi ka naman nahihilo, sir. Parang tinatapon-tapon muna ako, pare. Alam mo, satisfied ako dito sa likod. Pero sana sa next generation, if mas may improve pa nila, sana lagyan ng aircon vents para mas malamig. Dyan sa likod? Oo. Pwede. There you have it, the full review of the 2021 Geely Coolray Sport Limited Sunburst Gold Color. Teka, Stan. Magkano ba yan? Baka naman sobrang mahal kasi special color tapos limited pa. Diyan ka nagkakamali, bata. Ang presyo nito, 1,218,000 pesos. Aba? Matindi nga ang pasabog ni Geely Philippines Oo, kung napupusuan nyo tong sasakyan na to, magmamadali na kayo. Bilisan nyo. Alam nyo bakit? Sabihin mo, Martin. Sige. Sabi ni Geely Philippines, limited lang ang number of units na ilalabas nila para sa sasakyan na ito. Yan. Pero at least, labas ito sa 1,000 unit allocation for the non-yellow or non-sunburst gold Geely Coolray Sport Limited. Okay, so ayan nakita nyo na. Uy, mag-subscribe kayo sa Phil Kotse YouTube channel kasi 300,000 subscribers pa rin ang target natin before the end of the year. Ibig sabihin, may oras pa. May konti pa. Kasi December 31 Yes. Ayan, so paano ba yan? I'm your host, Stanley Chi, ang inyong senpai na turbuhan. At ako naman si Martin, ang cambio boy next door. Hindi effective yung pagtalo na kaya huwag nyo na gagawin yan. Happy New Year! Phil Phil Kotse Kotse viewers! Bye-bye! Happy New Year! Hindi nga effective. Oo nga, hindi nga effective. O baka may 5 star.
Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!